Hello po kay Ma'am Ems Angeles ng Abu Dhabi, United Arab Emirates. Ito na po yung request po ninyong arak, Kasaknon, Manglipat. Naulpit adawel pisimang bay kaniya, sikatay nagaw na ngay niya dayo dito'y dena, nabayag apanawen nga nagibturak, dalinduken sa di sinagaba, baya kaawan mo awan patigday tuy biyan, binubos ko't oras sa naglemes iti ara, barbaring kuna asikatay malipatak ngem no naglabesen, sikap manintay awaga, nakas ang biyag ko tingten mo nga kalakamak, tagstuen payen nga uray no pakatayan, di mo pinanuno ti imbubos ko nga ayan nilaksinnak di ta puso, intanem nag-akas linipan. Baya kaawan mo awan patigday tuy biyan, binubos ko't oras sa naglembes iti ara, barbaring kuna asikatay malipata ngem no naglabesen, sikap manentay awaga, nakas ang biyag ko tingten mo nga kalakamak, tagstuen payen nga uray no pakatayan, di mo pinanuno di imbubos ko nga ayan nilaksinnak di ta puso, intanem nak-akas linipan, nakas ang biyag ko tingten mo nga kalakamak, tagstuen payen nga uray no pakatayan, di mo pinanuno ti imbubos ko nga ayan nilaksinnak di ta puso, intanem nak-akas linipan, di mo pinanuno ti imbubos ko nga ayan nilaksinnak di ta puso, intanem nak-akas linipan. Yan po, Mama Ems Angeles ng Abu Dhabi. Pasensya na po kayo kung hindi ko po nakanta ng maayos. Yan, maraming salamat po
sa suporta po sa ating page na Daniel's Music Square. Thank you po. Hanggang sa muli.